working to connect a region of over 600 cultural bridges between our lands. Hello and welcome to ASEAN in Focus. I'm Maricar Velasco, delivering to you the latest news in and around the ASEAN region. On today's headlines, Taal volcano's main crater has exhibited continuous eruption for the past 24 hours that created fountains of lava as high as 500 meters and about 2 kilometers of dark gray steam plumes. Iglesia ni Cristo immediately launches aid to humanity to victims of the Taal volcano eruption. The World Health Organization confirmed Monday the first case in Thailand of a new virus from the same family as SARS that is behind a Chinese pneumonia outbreak. Taal volcano's main crater has exhibited continuous eruption for the past 24 hours that created fountains of lava as high as 500 meters and about 2 kilometers of dark gray steam plumes. This was according to the 8 a.m. Taal Volcano Bulletin of the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PhilVox, issued on Tuesday, January 14, which also noted flashes of volcanic lightning at the base of the plumes. The bulletin said for the past 24 hours, Taal volcano's activity has been characterized by continuous eruption of the main crater due to magmatic and hydrovolcanic activity. It adds this ongoing eruption generated 500-meter tall lava fountains topped by dark gray steam-laden plumes reaching approximately 2 kilometers tall that dispersed ash to the southwest and west of the main crater. It said that the flashes of volcanic lightning were observed at the base of the degassing plumes this morning. PhilVox even monitored new vents that had opened up in Taal volcano as it continued its intense volcanic activities. Its 8 a.m. bulletin said new vents opened up on the northern flank where short 500-meter lava fountains and within the main crater where steam plumes have emanated. Heavy ashfall have fallen on the towns of Lemeri, Talisay, Taal, and Cuenca in Batangas, it said, since PhilVox's last update issued at 4 p.m. on Monday. The Philippine Seismic Network has also recorded a total of 212 volcanic earthquakes in Taal region as of 2 a.m. Tuesday, January 14. PhilVox said that 81 of these quakes were felt with intensities ranging from 1 to 6 in Tagaytay City, Cavite. It warned such intense seismic activity probably signifies continuous magmatic intrusion beneath the Taal edifice, which may lead to further eruptive activity. Sulfur dioxide emission was measured at an average of 5,299 tons per day on Monday, January 13. PhilVox said alert level 4 is still in effect over Taal volcano, which means that hazardous explosive eruption is possible within hours to days. It again strongly reiterated the need for total evacuation of Taal volcano island and areas at high risk to pyroclastic density currents and volcanic tsunami within a 14-kilometer radius from Taal main crater. The PhilVox bulletin said areas in the general north of Taal volcano are advised to guard against the effects of heavy and prolonged ashfall. It added civil aviation authorities must advise aircraft to avoid the airspace around Taal volcano as airborne ash and ballistic fragments from the eruption column pose hazards to aircraft. The Philippine Institute of Volcanology and Seismic, or PhilVox, together with the Office of the Civil Defense and the Department of Health, gave the latest updates on the Taal volcano eruption in a press briefing in Malacanang. Let's listen in. Kalipas na 24 na oras, patuloy ang pagsabog ng Taal volcano na nakakitaan natin ng dalawang activity. Una, paglabas ng lava na may lava fountaining. At pangalawa, yung interaction ng magma at tubig kung saan nagkakaroon tayo ng hydrovolcanic activity na nagdudulot ng pagsabog na may taas na 2 kilometro at ang abo ay napapadpad west and southwest ng Taal volcano.
Sa kasalukuyan, nangyari pa yon. Pero habang nagkakaroon ng pagsabog sa ibabaw, patuloy ang pagkakaroon ng mga lindol na significantly malalakas na nakita nating nagsimula nung linggo ng gabi. Kaya nga natin itinaas ang alert level number 4. Ang ibig sabihin ng mga pagyanig ay merong umaakyat na magma papunta sa ibabaw at kasabay ng pagyanig ay namataan din natin na nakakakita tayo ng mga reports na mga fissuring sa iba't ibang bayan dyan sa paligid ng Taal volcano at ito ay associated most likely sa pag-angat ng magma kaya nagdudulot ng pressure sa mga bitak o faults o fissures na nagtitrigger ng earthquake at nagdudulot din ng pagkakaroon ng bitak. Sumatotal, yung nakikita natin sa ibabaw ay isang aspeto lang ng volcanic activity ng Taal volcano at meron pa ring papaakyat na magma. Ang bilis ng pag-akyat ng magma ay importante kung kailan talaga ito sasabog na malakas at kung ito ay dahan-dahan ay kung ito ay mag-freeze. Sa ngayon, hindi natin nakitang tumitigil yung activity sa ilalim, patuloy pa rin yung lindol. Nananatiling nasa alert level number 4 ang kondisyon ng Taal volcano na ibig sabihin ang mapanganib na explosive eruption or hazardous explosive eruption ay nananatili, posibleng mangyari sa loob ng mga oras o araw. Ang alert level number 5 po, na maraming kumakalat na nagtaas tayo ng alert level 5, ay hindi po yon itataas until magkaroon na ng mapanganib na explosive eruption. Ibig sabihin, ang alert level 5 ay reserved sa statement na nangyayari na yung binibigyan ng warning sa alert level number 4. Ang DOST-FIVOX ay patuloy na magbabantay sa kondisyon ng Taal volcano at anumang significant development ibabalita po natin sa publiko, sa gobyerno at of course sa pamamagitan ng ating mga kasama sa media. Ang napaka-importante pong ginawa namin initially is nagkaroon po kami ng patuloy na pagdi-disseminate ng informasyon tungkol sa health advisories namin. Ang mga health advisories po ay nilagay natin sa ating mga health center, ay sa ating mga evacuation centers at binigyan po namin ng magandang informasyon ang ating mga mamayan tungkol sa ashfall. Kasi po itong ashfall na ito, marami pong naapektuhan na mga organ sa ating katawan, yung ating mata, magkakaroon po ng irritation, magkakaroon po ng patuloy sa pagkakaroon ng conjunctivitis. Meron pong mga preventive measures kami na inilagay sa mga advisories na halimbawa po yung pag nalagyan ng ashfall ang inyong mata, wag kakamutin, wag i-scratch kasi lalo pong magkakaroon ng mga abrasion. So ang mga preventive measures po niyan na sinasabi namin sa ating mga affected families na hugasan lang ng tubig para maalis po yung ashfall sa mata. Ang isa po pong mga organs na naapektuhan ay yung ating lungs. Nagkakaroon po tayo ng bronchitis due to the smoke, due to the ashfall. So nag-distribute po kami ng mga gamot dun sa may mga hika na nabigyan po ng mga bronchodilators kagaya ng salbutamol, pinamigay po namin yan sa mga sa mga evacuation centers. At doon po naman po sa ibang mga nakaka-ingest, yung nakaka-kain o nalagyan yung inuman ng ashfall, nagkakaroon po ng abdominal pains at saka mga diarrhea, binigyan po din namin sila ng mga panglunas na gamot. Mayroon din pong mga skin irritations. Yung skin irritations po, nakita yun po yun ng ating mga local government units, nangangate, kasi may mga allergies po yung ibang mga kasama natin. Yung wala naman po mga allergies na nagkakaroon ng skin irritations, binibigyan po natin ng mga topical antihistamines at yung may mga allergies talaga at saka hika, binibigyan din po natin ng mga oral antihistamines. Meron pa pong mga naapektuhan na parte ng ating katawan, yung ating pong, mata, ilong. Sa ilong naman po, kaya po tayo namigay ng N95 doon sa mga unang-unang in-evacuate po natin kasi sila ang unang-unang nakakalanghap ng ashfall. Yung N95 po ang prescribe natin sa kanila. Pero po yung mga malalayong lugar na naabot pa rin ng ashfall, pwede naman pong gamitin yung ordinary na face mask. Ngayon po, yung may mga minor injuries, meron din po kasing pagkakataon na pwedeng magkaroon ng injury kasi karamihan po ng ating mga bahay, nalagyan ng abo, ang tendency po natin, aakyat tayo sa bubong, lilinisin, yun po ang magiging cause ng mga further minor injuries. Kaya po sinasabihan po natin ang ating mga mamamayan, hayaan na lang muna natin ang abo,
basta we have to keep ourselves on the safe side. So ngayon po, gusto ko lang din pong, aside from the advisories po, sa pag-disseminate po namin at pag-distribute namin ng mga logistics, commodities, and 95, hindi lang po yung mga gamot ang pinamigay namin, meron din po kaming mga dineploy na mga health emergency teams to augment our health emergency team kasi po Batangas Medical Center lang ang ating hospital. And we were able to mobilize also the health workers from the LGU. Nagtulong-tulong po ang lahat ng mga taga-LGU, ang central office, at saka po ang ating mga regional health offices sa iba-ibang lugar ng ating Luzon. Ngayon po, sa kabuang logistics inventory po namin, meron na po kaming naipamigay sa halagang 2.1 million worth of logistics commodities coming from the central office at saka po yung regional health office Calabarzon, kasama po yung iba't ibang mga rehiyon ng ating Luzon. So napakalaki po ng lawak ng pagbibigay ng ating mga ayuda at saka mga assistance na binibigay po natin sa mga nasalanta po sa atin sa Taal volcano eruption. Earlier, Eagle Broadcasting Corporation was able to talk to Dr. Sergi Santos, director of the Felix Y. Manalo Foundation, and he described the situation of the evacuees and recipients of the aid to humanity in Batangas and Cavite. Let's listen in. Sa ngayon po, mag-aantabay po kami ng development, una po sa lahat, ng kasa ng ating namamahala at sa mga further development po, na hopefully sana po ay pumayapa ng po ang Bulkang Taal. Pero sa kanina, sa tanong mo, nakita ko po yung kakulangan sa malinis na tubig. Kasi halos lahat po kontaminado na, kaya nakita namin po, hinahatidan po ng iba't ibang local government, sa pagtulungan din po ng iba't ibang NGO, NGO, at maging tayo po, nagdala po tayo ng malilinis na tubig po sa mga nilingap natin, mga mineral water. Yung po napaka-importanting drinking water po, ang medyo may kakulangan po sila ngayon sapagkat yung mga water supply po nila ay contaminated na rin po ng ash flow. Kaya yun ang pinaka-glaring pong nakita kong kailangan i-address agad ng maraming pagtutulong-tulong na ahensya, hindi lamang po ng mga private corporations o institutions, kundi lalo na ng ating gobyerno. Tunay nakalungkot kanina ang nakita namin pagsikat ng araw sapagkat noong kami ay lumakad ay gabi pa ng linggo. Ang pangunahin namin naging problema sa paglibot sa mga lugar na naapektuhan ay zero visibility dahil tungkol sa ashfall. At doon naman po sa mga areang tinulan ay napakalalim po ng isinabing putik ng basang ashfall. Subalit, nung sumikat ang araw at doon na namin nakita na pare-pareho na ang kalagayan ng mga bayang aming dinaanan muli. Ito ay tabon ng mga abor na dulot ng pagbuga ng Bulkang Taal ng kanyang magma o naging ash. Kaya lahat ay tabon. Livestock, bahay, mga pananim, at wala kang makikitang hindi merong asphalt kanina. Kaya talagang kalimus-kumus talagang kalagayan ang mababanahag mo sa mukha nila na ang kabuhayan nila, ang mga bahay, ay talagang napakalaki na naging epekto ng pagputok ng Bulkang Taal. Dok, marami na kayong nasaksihang mga kalamidad, ano? Paano po ninyo maikukumpira ito sa mga ibang na bigyan nyo ng lingap? Yung po kasing mga kalamidad na pangkaraniwan, bagamat hindi naman siguro magandang sabihin pangkaraniwan, at talaga namang lahat naman ng kalamidad ay nagkakaroon ng malaking epekto sa buhay ng mga tao. Hindi naman kasi natin masasabi na laging may pumuputok na bulkan. Nakaraang taon po, pumutok din po ang Bulkang Mayon kung saan nagligat din po sa kasa ng ating pamamahala ang Iglesia ni Cristo sa mga nasalanta. Subalit, pagka kasi bagyo rin ang itatanong ninyo, hindi din po pare-pareho ang tama. Kaya pagka itatanong siya, hindi pangkaraniwan, lahat po hindi pangkaraniwan kasi iba-iba po ang naging epekto sa mga tao. Halimbawa, tumama po ang bagyo pagdating ng anihan o binaha, gaya na sa Cagayan lagi, ay nakikita ng mga tao nawawala na ang kanilang kabuhayan o
o mawawalan pa sila ng kinabukasan doon sa pagkain nila. Kapag naman po mas maaga, mas magdaan po sila kasi makakapagtanim. Subalit pagkakalbaw, lindol. Ayan, common denominator. Hindi naman po kasi lahat na nilindol, so may bahagi lang, so may makikita po kayong bahagi na hindi nalindol, ganun din po kayong makikita ang bahagi at magkakatabi lang ng lindol. Pero, isa lang kasi ang lagi namin napapansin kapag pumunta sa mga lugar na ito. At yun ay uhaw na uhaw ang tao na matanaw niya ang pag-asa bukas. Kasi pagka tinamaan ka ng kalamidad, akala mo wala nang bukas. Nawasak ang iyong bahay, ang iba, namatayan ka ng mahal sa buhay. Kaya talagang napakalaki ng nagagawa ng pagbibigay ng pag-asa at pag-aabot kamay sa pamamagitan ng paglingap ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Hindi lamang po sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, kundi maging ating mga kababayan. Kanina, maramilit po tayong nalingap ng mga evacuation centers sa iba't ibang bahagi ng Batangas at Cavite na kung saan napakarami po nating kababayan ang talaga namang inilikas ng ating mga tauhang pinagsamang local and national government at sama-sama sila doon at iisa ang kanilang kapalaran. At yun nawalan sila ng bahay, bigla nawalan din ng kabuhayan. Hindi po, ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo, gaya po ng mesa na ipinaabot sa mga, lalo na sa mga nasalanta, nasakuna, at nagkaroon ng papakikarasan sa kalamidad. Pangunahin na kasi ang nakikita nila ay yung lingap na ibinibigay. Subalit higit sa lahat ay yung unang-unang lingap na ating tinanggap. At yun ay yung pagliligtas, awa at pag-ibig ng ating Panginoon Diyos. Yung kasi talaga ang nagtatawid sa atin sa lahat. At ang Diyos din na siyang nagtawid sa atin, ang paulit-ulit at patuloy na tayong itinatawid, ang magbibigay sa atin ng magandang kapalatan. Siya. Bukas po ay magre-report muna kami at mag-re-assess ng damage, mag-re-assess po ng situation. At kung saan, titignan po natin kung saan pa po tayo kailangan. At gayon din po kung anong mga pangangailangan sa lugar na yun. I-update ko po kayo kung susunod ni paglilinga po isasagawa sa mga naapektuhan ng pagputok ng bagya ng bulkang Taal. Sapagkat kanina nalaman ko, pauwi kami, nagtaas na panibago. Totoo po ba? O Hindi kinento po, lang sa akin? alert level 4 pa rin po tayo. Alert level 4 pa din. So, halimbawa po, sana po sa awa ng Diyos bumaba, pero kung tataas po, ay mapipilitan po tayo magsagawa ng ibang klaseng mga paglingap na kung saan tutulungan na po natin mga taong lumikas doon sa 40-kilometer radius na sinasabi po ng ating gobyerno at pinakamalaki ang threat ng danger at imminent hazardous danger ng pagputok ng bulkan. The Iglesia ni Cristo or Church of Christ started a series of Aid to Humanity or Lingap sa Mamamayan events in various areas in Batangas and Cavite on Monday, January 13, to give aid to affected residents who continue to feel the effects of the ongoing volcanic activity of Taal volcano just a day after it erupted with columns of steam and sulfuric ash. Thousands of goodwill bags were distributed to residents of the two provinces in various venues of the INC Aid to Humanity. INC volunteer medical personnel also gave first aid and medical assistance in at least one of the Lingap sa Mamamayan venues in Batangas, particularly at the Bawan Technical School. In cooperation with the Felix Y. Manalo Foundation, the INC volunteers helped in the Lingap sa Mamamayan held in various areas in Tagaytay City, Silang, and Dasmariñas in Cavite, and in Bawan, Tanawan, Alitagtag, and Mabini in Batangas on January 13. Scan International volunteers also helped in the various events.
Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Watch your favorite Net25 shows on OSN channel 725, same day as the Philippines. Net25 shows live and on demand Anytime, anywhere. on any mobile device on OSN Play. Welcome back. Nearly 200 Rohingya Muslims arrested at sea last month by Myanmar's Navy after a voyage of hundreds of kilometers have been sent back to Rakhine State, officials said Monday. Seasonal calmer waters have seen an increase in the number of Rohingya putting their lives in the hands of traffickers in a desperate bid to reach Malaysia or Indonesia by boat. However, few make it as far as Galpang, Myanmar's southernmost tip, where the group of 173 were picked up mid-December. Images taken on Monday showed 17 men, women, and children looking exhausted from their ordeal as they climbed down from a wooden boat onto a beach near western Rakhine State's capital, Sitwe. Wearing identification numbers around their necks, they lined up on the sand clutching their meager belongings before being escorted away by armed police. They were taken to Tek Chang camp while the remaining 156 were transported further north to Ngangkyuka camp in Maung Dao Township, Rakhine State Minister for Security and Border Affairs said. Ngangkyuhai is a processing site for returning refugees on the Bangladeshi border. A bloody military crackdown in 2017 forced some 740,000 Rohingya to flee over the border to Bangladesh in violence that has seen Myanmar accused of genocide at the UN's top court in The Hague. Bangladesh has made life increasingly unbearable in the sprawling camps with barbed wire fences, an internet blackout, and the confiscation of phones. The World Health Organization confirmed Monday the first case in Thailand of a new virus from the same family as SARS that is behind a Chinese pneumonia outbreak. The UN Health Agency said a person traveling from Wuhan, China, had been hospitalized in Thailand on January 8 after being diagnosed with mild pneumonia. WHO said it might soon host an emergency meeting on the spread of the new virus. The case marks the first outside of China where 41 people with pneumonia-like symptoms have so far been diagnosed with the new virus in the central city of Wuhan, with one of the victims dying last Thursday. The episode has caused alarm due to the specter of SARS, or sudden acute respiratory syndrome, which in 2002 to 2003 killed 349 people in mainland China and another 299 in Hong Kong, whose economy was hit hard by the epidemic's devastating impact on tourism. The WHO has confirmed that the outbreak in China has been caused by a previously unknown type of coronavirus, a broad family ranging from the common cold to more serious illnesses like SARS. The agency said Monday it had been informed by Thai health officials that the patient there was recovering from the illness. It stressed that it was not surprising that the virus had spread beyond China. It pointed out that it had issued guidance on how to detect and treat people who fall ill with the new virus and stressed that China's decision to rapidly share the genetic sequencing of the virus made it possible to quickly diagnose patients. WHO has not recommended any specific measures for travelers or restrictions on trade with China, but stressed Monday it was taking the situation seriously. And that is the latest news in the Southeast Asian nations. Stay updated about the ASEAN region. I'm Maricar Velasco and I am one with 25.